karon eh. Yun oh, ingat kayo mga katoy. Nako, grabe ang lakas guys, mga katoy, lakas. Mamingwit na tayo yung Sabado, sigurado maraming huli to. Yun oh, grabe ang lakas. Oh, grabe oh. Uy, grabe yung lakas. Grabe guys oh. Lakas. Ingat tayo, nako. Mga kagulong, ingat tayo. Grabe oh. May kasama na atang ano to, ipo-ipo. Lakas na. Guys, oh. Grabe oh. Musok talaga oh. Zero visibility na. Ako, ingat kayo mga katoy. Grabe, lakas. Kala mo baha oh. Musok. Grabe boss no. Hindi makita oh. Yung hangin mo kakatakot eh. Baka may bumagsak sa puno eh. Nakikita mo ba kayo doon oh. Zero visibility na. Hindi makita oh. Sana walang hangin gaano no. Ingat boss. Lakas pa rin mga katoy. Lakas pa rin ang ulan. Kumikidlat pati. Lakas pa rin. Pero visibility pa rin sa dulo. Hindi ka na makikita. Bike maghapon trabaho tapos nabasa. Tagulan na talaga. Wala na ng tagulan to. Bigit pa kasi. Kalaban natin to mga nagmumotor, pas maabutin natin ito. Mga ingat lang tayo guys, madulas yung daan. So yun guys, update tayo, nasa ano, mga 40 minutes na umuulan ng malakas.
ulan. Walang pahinga si Food Panda. At ng ulan. Nakakatakot hindi makita yung daan eh. Ano? Di ka makikita doon pagka ano, motor lang yung dala mo. Baka mabangga ka pa ron. Lakas doon guys ha. Halos 30 minutes na. Grabe yung lakas.